Good morning guys, naimbag nga bigat kada kayo amin, naimbag nga aldaw. Tata ngayon ay April 8 na mga sis. At ayun, nakakaloka guys kasi na-extend yung enhanced community quarantine. So 1 month pa pag-i-stay natin sa bahay. At ngayon ay nasa sasakyan kami kasi alis ulit kami ni Habi, bibili kami ng gatas. At pupunta ulit kami dun sa pinuntahan namin nakaraan. So, yun. Tara na. Alis na kami guys. Nagpainit lang si Habi ng sasakyan. Guys, andito na kami sa loob ng supermarket, hindi ba? Sa loob ng Robinson's Mall. At grabe, ang haba ng pila guys. Simula dito. Yan, simula dito, paikot hanggang dun. Meron niyang pila hanggang dun. Makapasok sa loob ng supermarket. So yun guys, di namin kinaya yung pahabang pila. Lilipat kami sa Shopwise kasi sobrang haba ng pila. Ay, nakakaloka. 2 hours daw to eh. Sabi. Di na namin hinintay guys kasi sobrang haba ng pila. Sabi kasi 2 hours daw yung tinatagal ng pila na yon. Ngayon guys, pupunta kami ng Shopwise. Tignan namin kung ano, kung konti ang pila doon. So, yun. Gatas lang naman bibilhin namin, sis. Tapos, haba ng pila na hihintayin namin. Sabi niya, tara na. Umupo-upo pa kami. Siyempre, pakaramdaman natin tao nung ginagawa kung masaya sila sa pagkakampo. Bali. Ang tagal guys, gumalaw ng pila. Kaya sabi namin na, tara na, doon tayo sa Shopwise, sa may Pure Gold. Kung ano, kunti yung tao. Kasi sobrang aga pa eh. Dati, ganitong oras, wala pang nagpipila-pila na ganyan. Ngayon, alam na nila guys, kailangan na silang maagang pumila. Tsaka kasi, baka hindi sila namamalengke sa palengke. Kasi nga, sobrang mahal. Kaya, dito na lang sila namamalengke sa ano, supermarket. Kaya, nag-jump pack ngayon agad-agad guys, kaaga-aga pala ang. Kasi walang price control pagka nasa palengke. Oo. At sino pwede magtaas. Ay, nako. Sana tayo de. Ito, patindi. Tignan nyo guys, ang daming ano, sasakyan nandito sa labas.
pila din. Dito guys, konti lang yung pila. Ayan, hanggang dyan lang. Mas maunti yung pila dito compare dun sa Rob, no? Sa Rob, sobrang haba eh. So, yan nga guys. One eternity later. Guys, pauwi na kami ni Habi. Gusto kong pumunta guys ng palengke sana para bumili ng face mask kasi wala na kaming disposable na face mask. Dala-dala ko pa yun galing sa galing sa Dubai, yung face mask na yun kasi namigay yung company namin dati ng tag-iisang box. So yun, paubos na. At gusto ko sanang dumaan ng palengke doon kasi maraming tindang face mask para nalalabhan namin. Ayan yung mga sasakyan na yan. Yan yung pila papunta ng palengke. So, bumalik na kami. Hindi namin hinintay. Seven hours later. Let it go! Let it go! 80,000 impressions later. Yan. Good evening guys. Magdanay na ng gabi at kami ay nagsasangag. Yan. Sangag namin tong bahaw. Ikirog ni Jay Tilabban. Agkirog kami Tilabban. Sige lang, lagyan mo na sis. Agkirog ni Bakit Jay Tilabban. Ay, baliktad. Lakas ang apoy mo. Agkirog di Tilabban. Tapos, lulutuin namin itong rashon na noodles. Minced ramen, creamy seafood. So, yan. Luto namin. Tapos, hinangag na inapoy. Bukas, magluluto ako nito miswa na may sardinas. So, yun. Ito na yung aming ramen noodles. Yan na siya. May natira pa dito. Medyo madami-dami pa din. May mga noodles pa siya sa loob. And kain na kami. Mga sis, ito yung aming hapunan ngayon.